Magandang araw po sa inyo. Itong karanasang ito ay tungkol po sa lumang bahay namin. Ito yung talagang bahay ni Lola na ipinamana din sa kanya ng kanyang nanay. Ipinamana din niya ito sa nanay ko at ipinamana din sa ate ko. Ancestral house na ito kung tawagin. Meron akong isang manika noon na bigay pa sa akin ng lola ko na binigay din sa kanya ng kanyang nanay. Sobrang luma na po iyon, subalit kung hahawakan mo ito at titignan, wala ka talagang makikitang sira. At yung disenyo ng manika ay talagang makaluma. Binigay ito sa akin ni Lola noong ako ay 6 na taong gulang, at noong nasa edad ako na 10 ay nawala na ako ng interes sa mga ganitong laruan. Kaya tinago ito ni nanay sa isang malaking baul. Pagtungtong ko ng 30 anyos ay nakita ko ulit itong manika. Wala akong magawa noon sa bahay at day off ko din nung time na yon. Kaya naglinis ako ng bahay. Ito kasi yung palagi kong ginagawa, lalo na kapag naiinip ako. Hanggang sa nakita ko itong isang malaking baul na nakatambak sa likod ng bahay. Ito yung parang bodega namin na kung saan din iniimbak ang ilang mga lumang kagamitan. Binuksan ko ang baul at ang unang nakita ko ay ang manika na ito. At nung nakita ko ito ay agad akong napangiti at ang unang naalala ko ay si Lola. Kaya kinuha ko ito, nilinis at pinasok sa loob ng bahay. At sabi ko, ilalagay ko ito sa kwarto ko. Marami kasi akong alaala sa manika na ito. Ito din ang dahilan kung bakit palagi kami nag-aaway ng ate ko noong mga bata pa kami. Hindi ko inaasahan na meron palang tinatagong misteryo itong manika na ito. Hindi ko akalain na meron palang mangyayaring kakaiba. Isang madaling araw noon, nagising ako at nahirapan ulit akong bumalik sa aking pagtulog. Hindi ko talaga alam kung bakit. Pinipilit ko din naman, subalit hindi talaga ako makabalik sa aking pagtulog. Inis na ako noon kasi meron pa akong trabaho mamayang alas 8. Kaya ang ginawa ko, bumangon ako, binuksan ko ang bintana at tumayo muna ako doon ng ilang minuto. Hanggang sa naisipan ko na kunin yung tumba-tumba na nasa isang sulok. At sabi ko, ilalagay ko ito sa harap ng bintana at uupo muna ako doon at magpapaanto. Yung manika naman ay nasa ibabaw lang ng maliit na kabinet na nasa gilid ko. Subalit hindi ako nakatingin doon. Nakatingin ako sa kalangitan at pinagmamasdan ng buwan. Hindi nagtagal ay dinalaw nga ako ng antok at sabi ko, ayoko nang umalis sa tumba-tumba kasi komportable naman ako doon. Meron din naman akong kumot nung time na to. Nasa bingit na ako ng antok nang bigla akong makarinig ng psst, psst sa gilid ko, na kung saan naroroon ang manika. Agad naman akong napabalikwas sa tumba-tumba kasi napakalakas ng sitsit na iyon. Tinignan ko ang manika kasi pumapasok din sa isip ko na baka gumalaw ito o kung ano man dyan. At sabi ko nga noon, baka kung ano-ano na ang iniisip ko o baka nananaginip lang ako. Subalit, hindi ako nagpakampante. Sabi ko, lalabas ako at gigisingin ko si nanay at tatay. Yung ate ko ay wala na po sa bahay namin nung time na yon. Meron na po siyang sariling pamilya. Bubuksan ko ng pinto noon, subalit nagtataka ako kasi parang merong humihila sa kabila. Dahilan upang hindi ko ito mabuksan. Nararamdaman ko talaga na merong humihila sa kabila. Nararamdaman ko ang kanyang puwersa. Natakot ako noong sandaling ito kaya sumigaw ako. Tinawag ko si nanay. Subalit hindi nagtagal ay unti-unti akong namamaos. Parang nawawala ang boses ko. Hanggang sa umiyak ako noon at noong napalingon ako sa kabinet na kung saan nandoon ang manika, nagulat ako. Nang dahil nakita ko yung mga mata niya ay parang gumagalaw. Na parang mata ng tao. Kahit anong pilit ko na sumigaw ay wala talagang lumalabas na boses sa aking bunganga. Kaya hinampas ko na lang ng malakas ang dingding. Hanggang sa narinig ako ni nanay at tatay. Lumabas sila sa kwarto nila na sumisigaw kung ano yung ginagawa ko sa loob ng kwarto at kung bakit ko hinahampas ang dingding. At nung nasa tapat na sila ng pinto ay agad ko din namang nahila ang pinto at lumabas kaagad ako. Umiiyak na ako noon at dito na ako nakapagsalita. Itinuro ko naman ang manika at kinuwento ko ang lahat sa kanila. Yung nanay ko naman ay talagang naniniwala sa mga kababalagan kasi noon pa man daw ay meron na talagang nagpaparamdam doon sa lumang bahay namin. Kahit pa nung mga bata pa daw sila. Marami man akong ala-ala sa manika na iyon pero sinunog pa rin namin iyon. Ayoko na kasing maulit yun sa akin kasi nakaka-stress at ilang gabi din akong hindi nakatulog ng maayos. Kahit katabi ko na noon sina nanay at tatay. Parang bumabalik pa rin sa ala-ala ko ang karanasang iyon. May isang karanasan pa ako sa bahay namin. Ito yung araw na wala doon si nanay at tatay sa bahay. At kapag wala sila doon ay tumatambay ako sa bahay ng kaibigan ko na malapit lang din naman sa bahay namin. At kung nakauwi na si nanay at tatay ay saka din ako uuwi sa bahay. Isang araw, natatandaan ko talaga na Biyernes ang araw na ito. May pinuntahan si nanay at tatay at sabi ko hihintayin ko na lang sila sa bahay ng kaibigan ko na tawagin natin sa pangalang Marie. Ito yung kababata ko talaga at kalaro ko noong mga bata pa kami. Pumunta ako sa bahay nila at nung nakarating ako doon ay abala yung mga magulang niya sa pag-ukit ng mga ribulto. Gumagawa din sila ng mga upuan, mesa at iba pa. Ito yung negosyo talaga nila noon. Nagsabi itong si Marie na doon na lang daw kami tumambay sa bahay kasi abala ang mga tao doon sa bahay nila. Isa pa, maliit yung espasyo ng bahay nila kaya wala kaming matambayan doon. At sabi ko sige, sa bahay na lang namin. Ang importante, meron akong kasama doon. Bumalik kami sa bahay. Tumambay kami sa labas at hindi naman po sa pagmamayabang. Malaki pong bahay namin at malawak ang lupain. Marami kaming mga puno sa loob ng bahay tulad ng mangga, kaimito at iba pa. Basta puno ng mga prutas na pwedeng kainin. Ito pa yung itinanim ni Lola noong nabubuhay pa ito. Mula sa labas ng bahay ay matatanaw ang loob kasi nakabukas noon ang bintana. Nakaupo kami noon habang nag-uusap nang bigla kaming makarinig ng mga yapak na parang tumatakbo sa loob ng bahay. Yun bang parang may naghahabulan sa loob? Tumayo ako para makita ko pa yung loob ng bahay. Subalit wala namang tao. Sabi naman ni Marie, baka meron lang naglalaro na hindi namin nakikita. At sabi ko, baka nga meron. Kaya noong sandaling iyon, binaliwala namin. Ang ingay-ingay namin ni Marie habang nag-uusap. Ganito talaga kami kapag nag-uusap noon pa man. Makalipas ang ilang minuto, nagulat na lang kami na merong kumalabog sa loob ng bahay. At walang kung ano-ano, may naghagis ng pinggan sa amin. Mabuti na lang at hindi natamaan si Marie. At yung pinggan na iyon ay talagang nabasag sa harap namin. Dito na kami nagsitakbuhan at nung nakalabas na kami sa bahay ay lumingon pa ako. Dito ako nakakita ng nilalang na wala talagang mukha. Nakatayo siya sa loob ng bahay namin. Bumalik naman kami sa bahay nila Marie at kinuwento namin sa nanay niya ang mga kaganapan sa bahay. Sabi naman ng nanay ni Marie, Biyernes kasi kaya aktibo yung ibang mga elemento at huwag daw kaming mag-ingay, lalong-lalo na doon sa bahay namin. Kasi noon pa man daw ay marami na talagang nagpaparamdam doon. Nakaranas din daw siya na paramdaman doon sa bahay. Minsan daw na napadaan siya sa tapat ng bahay namin ay merong tumawag sa kanya. Pero alam naman niyang walang tao yung bahay namin. Wala daw kami doon at meron daw kaming pinuntahan. Tinawag daw siya sa pangalan niya. Kinilabutan daw siya kasi ang boses na iyon ay boses din niya. Makalipas ang ilang taon, yung lumang bahay namin na iyon ay nasira ng isang malakas na bagyo. Pinasok din kami ng baha kaya pinaayos namin at iniba talaga ang disenyo. Magmula noon ay wala na rin kaming nararamdaman na kakaiba. Yung ate ko na lang ang naninirahan doon. Ako ay meron ng sariling bahay. Maraming salamat po